Kumusta? Kumusta? Ang tagal na natin di nagkita, mga kahapon. Okay, so today meron kaming pupuntahan na Christmas party sa Long Beach. Tapos, by the sea, choo-choo. Tapos, baka makita yung Queen Mary. So, let's go, guys! Wow! Yeah. Thank you, you're so good. This is my friend George. Nice to meet you. I like your song. Thank you. Thank you. Yeah. There. Ako, okay na ko na amaretto. What do you want? Oh, it's my... Tapos na kaming kumain. Ang saya ng mga ganap dito. Tapos, merong iba't ibang mga lahi, so masaya. And now, Mommy and I are just enjoying Yummy. Oh, God, it's so good. our glass of amaretto sour. My God, my favorite drink. Si Mommy, ano yan margarita eh. Pero mamaya na daw sa magmamargarita. Ito muna, margarita later. Yes, okay. Guys, I want you to meet my friend Lisa. What's up? What's up? What's this girl, this girl is a superstar, and if you don't even already know it, she is amazing. Merry Christmas! Merry Christmas! Happy holidays! Yeah! Woo! Wow! Pero ito ako tsaka yung amaretto ko. Ini-enjoy ko naman siya. Tapos sabi ng mami ko, ini-enjoy din daw niya yung sa kanya. Paglingon ko, eto na siya! So I wanna show you guys the view. Ayan siya. Wow! Tapos, try natin puntahan yung Queen Mary. I think, oh yeah, it's right there. See it? Okay, there it is. That's the Queen Mary. I think pwede magstay sa Queen Mary, like pwede mag-check-in. Hindi ko pa natatry pero gusto ko i-try. Ayan siya. Right there. Ito talaga yung gusto ko sa Christmas season. Yung mga parties, gatherings, everything. Just, lang talaga yung good vibes lang talaga all the way. Pero alam nyo, iba pa rin talaga yung Pasko sa Pilipinas. Pero iba rin sila dito. Like, iba rin yung trip nila. Pero kasi ang totoo niyan, kung nasa Pilipinas din kami, ako, na mga ganyang panahon, December, hindi ko rin siya masyado na-enjoy kasi puro trabaho. Kasi yun yung peak season ng mga entertainers, especially yung mga nasa music industry kasi tuloy yung bookings. Of course, I'm not complaining, pero
Nakakamiss din yung ganito, yung you just sit back, you chill, you enjoy your surroundings, yung mga Christmas lights. Lahat. Masaya lang. Punta naman kami Noypitz ngayon. Yung bahay ng mga magulang ko. That's Sandy. That's Sandy, my long-lost mother. Same taste in music. Does not like slowpokes on the road. Wee! Mariposa group! Woo! Bye! Mas pumapante pa yung nanay ko kaysa sa akin. Pati sila ng mga barkada niya. Ang kulit-kulit nila. Ako naman, andito lang ako sa tabi kasi ako yung driver eh. So hindi ako iinom. Dahil uminom ako kanina ng amaretto. So behave na tayo ngayon. So tapos na, anong oras na ba? Mag-alauna na, sarado na, pero meron pa mga tao sa loob. Okay, another day tomorrow guys. If you enjoyed this video or our previous videos, don't forget to subscribe. And ayun lang. Thank you so much guys. See you next time. Bye!